Mga kababayan, hindi ko po alam kung ito po ay karma o drama lamang na ginagawa para po pagbuntunan na naman po ng galit or ines ng mga tao ang admin po ni PBBM. Meron pong parinig dito si Sas. Binahagi niya na totally gone na daw po yung kanyang FB page. no? At meron po siyang, in my opinion, uh, parinig. Sabi po niya dito mga kababayan, FYI, may page for the motherland sa Sasot Saso was not suspended or deactivated. It is totally gone like a someone who disappeared without a trace during the Marcos Senior Administration. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na parinig. So parang nawala daw po yung page niya na parang nag-disappear nung panahon po ni FEM mga kababayan. Tapos, sabi pa niya, it has no trace that it doesn't even appear in my list of deactivated and deleted pages. It's like it never existed at all. No notification at all. It is gone. Even in meta business administration, blah, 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 blah. Ayan, basahin na lang po mga kababayan. So, basically, sinasabi po ng DDS na ito na nawala daw po. Totally gone yung kanyang FB page. Mga kababayan. Ako po, personally, hindi na po ako naniniwala sa mga ganyang paandar o drama. Bakit ko po nasabi? Kasi noong January, ito po yung sabi niya. Sa YouTube siya nagawa ng content. Dahil according po sa video niyang yan, my entire FB account was deleted. Who did this? The US government? Philippine government? Or both? January 2, 2024 po yan. So sabi niya, entire FB account, ibig sabihin pati profile deleted. Kapag nagkaganon, pati po yung mga pages na hinahandle ng profile na yon bilang admin ay mawawala. Yan po yung sabi niya noong January 2, 2024. Pero in reality, hindi naman po pala dahil nakakapag-post po siya gamit ang kanyang profile sa FB. No? Kaya nga po nakapag announce siya ngayon na nawala daw po yung FB page niya. Nakapag-post siya noong month of August, month of September, nung July, nung April, nung May. Pero ang sabi nyo nung January, my entire FB account was deleted. Tapos may pagtanong, who did this? The US government? The Philippine government? Or both? Ayan mga kababayan, in my opinion tila nag sa siya nung January. Pero napatunayan po natin na hindi naman pala talaga na delete yung kanyang entire FB account. Tapos ngayon, eto ang papromo niya or ang drama niya eh totally gone na daw po yung FB page niya na for the motherland. So paano tayo maniniwala, no? Kung noong January sabi mo yung entire FB account mo deleted na, tapos ngayon sasabihin mo yung FB page mo totally gan. So masasabi ko lang po diyan, hindi ko alam kung ito po ay karma or drama lamang para makakuha ng simpatiya or magpaawa sa mga tao, mga kababayan. Hindi may iwasan na yung mga tao mag-isip na baka yan po ay drama lamang or nagpapaawa dahil nga po noong January ang sabi niya entire FB account niya ay deleted pero in reality hindi naman pala. Tapos ngayon fast forward October yung FB page naman daw po niya totally gone. So para tayo maniniwala mga kababayan? No? So ayun po by karma o drama? Kayo na po ang humusga. Ilagay niyo po sa comment section below. Ang hindi ko lang nagustuhan kung totoo man yung sinasabi niya na natanggal or nawala, totally gone yung kanyang FB page, ang hindi ko po nagustuhan, bakit kailangan mo pa na ihalan tulad yan sa mga disappearances nung panahon po ni FEM. Sinabi niya, mga kababayan, binasa ko, uulitin ko po. Sabi niya dito, FYI, my page for the Motherland Sasrogando Sasot was not suspended or deactivated. It is totally gone like a someone who disappeared without a trace during the Marcos Senior Administration. Kailangan mo pa talagang banggitin yung Marcos Senior Administration, si FEM, yung tatay ni PBBM. Kailangan mo talagang banggitin dyan sa problema mo sa Facebook page mo. So, paano pong hindi natin iisipin na ito'y drama or pakulo, mga kababayan? No? May mga ganyan pa siya eh. ba? Diba? So, kayo na pong humusga. Ito ba'y karma o drama? Ito ba'y uh, ah, pakulo para may masisi na naman po ang mga tao sa admin ni PBBM kasi hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pang i-mention yung admin ni FEM. Ito yung i-mention niya ngayon. Pero no January, na sinasabi niya na nawala din ang kanyang entire FB account, sinong i-mention niya? US government at saka po ang kasalukuyang gobyerno or both. No? So, ano ba? nakikita natin, may malisyosong intention ba para may pagbintangan o merong masise? Kayo na po ang humusga. Salamat po sa panonood mga kababayan. Sana po yung malike niyo ang video at makita kita po tayo sa susunod kong video. Salamat po.